Number 14 ay adjust your frame rate. So itong frame rate na ito matagal ko nang inuulit. Pero by this time, natuturo ko sa inyo kung paano sineset yung frame rate. So ibig sabihin ng frame rate or FPS, frame per seconds. Yun yung kung ilang picture ang kaya niyang i-capture sa loob ng isang segundo. So, ibig sabihin, mas marami, mas maganda, mas konti, mas robot-robot ang galaw. After this explanation, mamaya ng konti, papakita ko sa inyo yung video demonstration, courtesy of Dawa, para magkaroon kayo ng idea or ma-picture out ninyo anong difference ng 2 frame per second at 25 frame per second. Okay, so, in the meantime, punta tayo sa settings. Ito nga pala ay DVR ng Dawa XVR 4.0. So sa ibang brand, similar naman yan, meron din. Siguro depende na lang sa model. Pagka siguro old model, baka walang setting na ganoon. I don't know. Hindi ako sure, pero sa Dawa, meron yan. So ito, para makapunta ka do sa frame rate, siyempre, papasukin mo muna yung settings. Siyempre, magre-require ng username password and then punta ka do sa camera. So ito yun. Yan. Mapapansin nyo, sa camera number 1, meron akong 1080p. Yan, kung nasusundan nyo. Below that, resolution, itong frame rate o frame per second, siya nakalagay, nakaset siya sa 15. So, papakita ko sa inyo kung paano itaas yan. Click nyo lang yan, taas yan, marami na kayong pagpipit. Actually, hanggang 30 pa nga, yan o. Kung kita nyo, yan. Siguro, kung gusto nyo talagang smooth na smooth pa, gawin yung 30. So next, number 15, i-adjust nyo naman yung tinatawag na bitrate. Yun, no? Kung nakikita nyo, nasa baba, bitrate. Yan, no? Naka 2048. Yan, no? Pwede pang itaas, sa 4096. Pwede pang ilagay sa 6144. Pero dahil 1080p lang ang aking camera, usually nilalagay ko lang yan sa 2048. By the way, ano nga pala ang ibig sabihin ng bitrate? Ang bitrate, yan ang parang sukatan kung kakayanin ba ng camera mo na i-display ang nakukuhanan niya. Halimbawa, 2 megapixel na camera. Tapos, di ba, may image sensor yun. So, siyempre, nakatapat yan sa mga object. Kinukunan niya at 1080p. So, ang tanong, yung bang bitrate na isiset mo ay ideal ba yun doon sa nakakapture? Kaya bang iproseso ng camera mo at the same time, kaya din bang iproseso ng DVR mo yung kinukuhanan niyang picture at 1080p kung kaya niyang i-display ng maayos, kung kaya niyang i-deliver? Kasi kung hindi kaya, otherwise, baka posible yung setting mo ng bitrate ay nasobrahan ng taas. So, hindi naman pala kaya. So, kumbaga parang nasagad. Ang may re-recommend ko lang, timplahin din ninyo. O, wag naman isagad kagad sa sobrang taas kasi baka mamaya hindi rin kayanin. Pag hindi kayo kinaya, so ibaba nyo lang. So, at number 16 ay yung resolution. Sa taas siya ng frame rate. So, mapapansin nyo, meron siyang 720p, may 960, tapos meron pang ang D1. Ito yung mga sinauna pang camera, may CIF. So, ibig sabihin, dahil naka 1080p naman yung camera ko, nilagay ko talaga sa 1080. Kasi minsan, yung iba, 4 megapixel pala ang camera, nakalagay pa rin siya sa 1080p. Hindi mo na ma-maximize naman yung linaw. Para bang dinowngrade mo pa. So, yun ang nangyayari doon sa mga, ito nga yung isang paliwanag ko doon sa isang vlog ko na mali yung nabiling DVR. Hindi naman pala kayang i-display ang 4 megapixel, pero ang nabili mo ay 4 megapixel na camera. Wala kang choice kundi ibaba ang resolution. So ito nga yun, no? That's number 16. Adjust your resolution. Okay, next is number 17, yung BLC or backlight compensation. Under that, nandyan yung WDR, yung wide dynamic range. Importante yun para doon sa mga video na kuha ng camera nyo. Dito kayo mag-concentrate dito sa part na ito, yung madilim na yan. Dito yun may epekto sa mga madidilim na ganyan. Kaya tinatawag na backlight compensation. Para mapuntahan yun, kailangan mapadisplay natin tinatawag na on-screen display o ST. Right-click lang, tapos PTZ, tapos
tapos click mo yung arrow na yung sa kanan, pakanan, tapos yung icon ng camera, enter menu, nakalagay, backlight mode, naka-off ngayon yan. Actually, malinaw na rin yung camera ng Dawa eh. Parang hindi mo na kailangan gawa ng adjustment. Meron pa pala siyang additional feature na kaya pa nating palinawin ng kuha. Ito na nga yun, yung tinatawag na backlight. Ayan o, nakalagay, backlight mode is off. So, kung gusto nyong mapaganda pa, especially itong lugar na ito na madilim, i-on natin, i-right click, yung arrow right natin, click natin, yan diba, lumiwanag ng konti, balik natin, off, diba? Napapansin nyo? Tapos next, WDR, next HLC, mas madilim, balik-balik sa off. So, ilagay natin doon sa WDR kasi yan ang gusto kong i-demo. Mapapansin nyo, yun medyo parang lumiwanag na ng konti. So, enter natin, naka-WDR. Yan, meron niyang 5 settings pa. Pwedeng 1. Yan, mapapansin nyo, medyo madilim to. Itong part na to. Ilagay natin sa 5. Tingnan natin, yan. Ito habang patas ay patas, paliwanag ng paliwanag. So, yan tingnan nyo. Parang lumabas na yung konting liwanag dito. Balik natin sa 1. Tingnan natin. Diba? Madilim. Balik natin sa 5. Yun. Yan, may mga settings na ganyan. So, ibig sabihin, makakatulong siya sa pagpapalinaw. Actually, pagpapaliwanag. Kumbaga sa kanyang parang wala namang ilaw na idinadagdag, pero nakikita mo yung part na madilim. So, tingnan niyo, lagay natin sa off. Return natin. Lagyan natin sa off. Yan, ganyan, di ba? Ang dilim. Samantalang pag nilagay natin sa WDR, maliwanag. Yung part na madilim. Mas maganda kung ang inyong DVR ay yung tinatawag na pentabrid. Yun tandaan niyo tip ko sa inyo. Mas maganda kung hybrid or pentabrid. Ibig sabihin ng pentabrid, yun ay kaya niya mag-display ng iba't ibang klase ng camera or kaya niyang tumanggap, kaya niyang i-accept. Maraming tanong sa akin ganyan kung ibang brand daw at saka ibang klase ng camera ay tatanggapin daw. Sabi, of course, pagka Dawa ang ginamit mo kasi meron siyang yung tinatawag na self-adaptive feature. Kunwari, TBI or CBI, pero na-checkan mo sa AHD, nagdi-display pa rin naman. Pero, minsan black and white. So, okay, may display, pero black and white. So, itama mo, gawin mong CBI or TBI or auto. Minsan naman, may mga nangyayari din sa amin. Ito, actual experience to. Pag nilagay mo naman sa auto, saka naman siya black and white. So, kailangan kung ano talaga siya, kung AHD siya, CBI, TBI, i-click mo na kagad doon. So, ano lang, it's just a matter of, testing lang. Kung saan gumana, okay. So, at least dito, sa DVR ng Dawa, meron kayong options. Meron kayong pwede nyo palitan, pwede nyo i-auto, pwede nyo piliin, pwede nyo ignore. So, yun, dagdag ko lang. At ito naman ang number 19, ang color setting. So, napakadali lang, right click mo lang, may scroll down menu. Yan merong color setting doon sa baba. Yun click mo lang yan. Ayan diba? May saturation, may brightness. Ayan kita mo. Pag hinay mo, masyadong maputi. Pag binawasan mo brightness, ganun din naman sa contrast. Ayan nag-iiba din. So, bahala na kayong tumimpla. Yan, yung color mode, kung standard ba, kung bright, yan kung soft. So, bahala na kayo. Colorful. So, by default, naka-standard yan. So, yun, ganun na kasimple. Remind ko lang, yung setting ng monitor, ay meron din siyang sariling saturation, brightness, and contrast. May hue. Ito naman sa DVR, in particular sa specific na camera, meron din yan na brightness, contrast, etc. So yan, kaya nang bahalang tumimpla. Okay? So yun, ganun lang kasimple. Meron pa yung tinatawag na quality. Yan
yan pa rin yung pamamaraan kung paano mapapalinaw yung camera. Kasi pwedeng ilagay yan sa 1 eh. So yung quality niya hindi maganda. So ito, isa pa rin ito sa pamamaraan kung paano mapapalinaw. Lalagyan nyo sa best. Okay, another bonus tip ay ito nga yung kung naalala nyo yung do sa isang vlog natin na kailangan ang piliin yung monitor ay as much as possible ay 1080p. Dito nyo iseset yun o piliin nyo yung display. Ayan o nasa ano. Pag kinilik nyo yung display na yan, so mapapansin nyo doon sa baba yung resolution. Wag kayo malilito ha, ito ay display resolution ng monitor, hindi ito para sa camera. Yan, mapapansin nyo resolution sa display, ano. Ngayon yung iba kasi by default nakalagay sa 1024 lang. Ibig sabihin pagka 1024 o yan 1280 by 1024, hindi yan masyadong malinaw. Mas malinaw pa doon sa 1080p. Yan ang mas malinaw, 1080p. Ngayon, pagka ang DVR nyo ay 4K talaga, meron pa yung additional selection higher than 1080, yung 4K at saka 8K. Ibig sabihin, kung ang monitor nyo ay 8K or 4K, doon nyo ilagay. So, huwag nyo pabayaan na naka-default lang sa 1024. So ito kagaya nito, ang monitor ko kaya naman ng 1080 pero by default nakalagay sa 1024 yan. Ilalagay nyo sa 1080 para ma-maximize.